Dito ang sakayan ng Montecarlo, puntang airport, para mura ang pamasahe. Dapat board. Grabe mo. Sinapakloy gali na sensado. Okay, nagapay na kami may restaurant sa Baliaw. Bisaya. Bisaya. Auto shop. Buy and sell man.
$10 minutes. 10 minutes man lang galing. Yeah, yeah. Oo, ayan na, 10 minutes. 10 minutes, wala na pa ba? Naging video ako pag halita to sa airport. Kasi kung begitu na, Hindi, nasig lang na. Swag na namin. Tayo sa kauswagan. Ay, mapagas ba? Nagtaon ba siya paggas? Ubus ang gasolina kagabi dahil sa traffic. 200 na Mercedes. X6.